Hi guys, good morning. Walang tulog. Ikan deliver sa Toledo, gikan sa Asturias. Ito naman tayo guys. Mag-vlog, mag-ano ako. Mag-inom ako mo ng kape. Ito, kape na walang baso, nature spring lang to. Oh. At saka ito, Royal. Ito, Royal ha, Royal to, Royal. Guys, at saka yung Cornstarch, ito Cornstarch. Oh, Cornstarch. Mao niya akong imnon, kape do, kape. Mao niya pangape do, kape ha. Okay, itong nakong kutsara nga cute. Ito. Oh. Yeah. Maganaw ako. Para okay, ito ha. Ayga. Maganaw ko. Cornstarch. So, cornstarch. Buksan ko. Cornstarch. Haluin ko to ng Royal. Inumin ko. Pangpalagsik daw kuno guys. Pero sakto mi tulog alas 8. Oh, mata mi alas 3, kaya 6 mi gikan sa Asturias. Okay. Oh. Mao ni akong hog pangapi guys ha. Cornstarch. Oh. Duara ka ba og ibutang kay brad. O go pato nako. Sobra naman kayo. Okay. Tapos ban ng Royal. Royal to ha, Royal. Bago kayo gumawa guys. Gumawa ito ng walang apunan, walang kain sa'yo. Ano ba? Hindi pa kumakain ng umaga. Agahan day. Sinsya na guys. Ito, haluin ako to. Oh. Kaya nagkuhan ka no? Hindi. Hindi ko rin nag-vlog mo. Vlog na rin. Mukunta. Kaita rin ko anay. Yan puno na ron guys. Yan po na yun. Di ko kain naman eh guys. Ang sabi na. Guys. Kaya asa na ganda. Gusto mo tanaw sa akong YouTube at please subscribe ka. Wala maraming kumagay. Oh, naisuka ha. Sige guys. Binanog dihon. Oh. O ginordog. Ito, haluin. Oh. At saka inumin, pasensya na mo. Bas kasi hindi ako marunong magtagalog, Bisaya ako, Cebu ko. Okay. Ano? Oh, tapos inumin ko to ha. Oh. Paraan siya na ganda. Imnon ako, imnon. Mula mo na rin. Para kuan ni pa Utog. kape na ko. Mo yung kape, kape o inom. Kape, inom, kape ara. Ara. Hindi kami na ganda. Okay. Inom ko inom. Ara, inom ko inom ha. Oh. Tara, sugod ako inom. Hop. Yaman ni popcorn. Tara, oh, inom na ko guys, oh. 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 Ah. Ganda ko. Ah. Ang sana ganda. Murag, tamis siya nga may sagat spot. Sagat south. Ay. Okay guys, salamat.